Welcome to my channel! Ayan. Pagkagaling sa beach, ngayon naman ang mga team. Ang mga team natin ay construction. Malaki itong ano natin, ano? Dakil na ito kontrata mi ditoy. Ayan, pagkatapos ng mga balog, trabaho naman tayo para may pang balog. Ayan, ito yung mga team. Pagkatapos ng mga gala-gala kailangan magtrabaho, ganun lang kasimple yun. No, adda tiragsak, adamit tiriga, tatagrigat kayo. Tatay tuman mapa nagbalbalugin. Ganun kasimple. Kukun nyo mate, alaan niya ragragsak latat ng bubrayo. Sige boy, kale! Taita! Hi guys! Ayan. Ito, kakaiba na naman to sa mga team. Yung general manager natin, nakapatay na, napasuba. Hi guys! Kitak tilayang yun data. Ayan. Ayan. Kompleto. Asan ang ano dito? Ayun ang may-ari ng ng nakontrata namin. Ayta. Tapos hollow blocks. Kumpa, pinagmemerienda. So data tiring ti poste. Ayan. Data ti master. Ayan. Naragragsak ijay. Hi guys! Naragragsak na ijay duwat jay. Sige, kali nga kali, tira nga tira. Tutukak man ida, bitlang. Met natutukan tayo ida. Lanali daimit dagiti agas assemble ti kwa. Pusta! Awan, maday. Narigat tag balog ba nim narigat tag trabaho. Oh, dayta ti kwayo. Isong dragsak. Adamit lang tirigat. Kasta. Oh, kitan nyo met. Ti ubra ti construction kakabsat. Narigat. Oh. Punasim talingit mo boy. Nay, pati ta, baka amit pati ta, bukil-bukil man. Awan na sakit kapudpudutan na, awan na. Ayun, magandang location itong na kontrata namin na bahay. Dahil tanaw nyo yung yung bundok, at saka yung kataltalunan. Ayan. Actually, hindi ako nakapunta kaninang bala-bala Ayan, na bala-bala Bahay nila to? Jim J. Alia, tsaka ni Estelita Regodon. Ayan. Ayan. Mga ilang buwan ta? 1 month. Tapos 1 month man nga, balugin. Silang mita. Kasjay lang. Darigat, daragsak, kasjay. Nagpugin niya. Ayan maganda itong location talaga. Ayan. Oh. Gaputi kinapudot na nang ipatakder dati paglinungan da nga palatang tinyog. Basta ditoy. Oh. Ngimno mo bantayan dagitoy. Nagpatrabaho ka. Jay duwa nga aldaw. Upat nga aldaw nagbalin nga 5 nga aldaw. Iso nga anarigat ti agtaliktatan. Iso nga bantayan na. Iso nga adda DJ na DJ tay makingkuka. DJ tay makingkuka na Agas-assemble ti poste. Talang. Awang nga rad. Awang mit ni Master Lad. Naka. Simuko. Ah?
ka? Awanan na kaya, dahil ito nga pudot na eh. Okay, hanggang sa muli, maraming salamat. Please subscribe to our YouTube channel. I-search nyo lang po ang aming YouTube channel, ang Team Balogers. Bye!